Kaka-edit ko lang noong vlog ng isang araw. Sarap po. Saan tayo, Bong? Dito kami sa Ubo, then tapos lang namin kumain. Wait, vlogger! Sean Malik. Don't know what to do. Anong trip natin ngayon? Babulat kami naman eh. Babulat kami naman eh. New Avengers Facility. Saan pupunta siya? Palengke. Bakit? Ano gagawin mo dun? Pinilit ako na nagka-camera. Wala naman ang lahat ng tao na ayokong mainit. Oo. And then? Natutulog sana ako. Oo, tapos? Ang nasan ako ngayon. Nasa ilalim ng araw. Anong oras na? Ang alauna. Dirig na dirig yung araw, tol. Tangin ang init. Doon pa yung palengke. Buti na lang. May bawang dito. Hindi na kami pupunta sa initan. Ano ba? Init. Oh, badass. Hindi nagugas ng puwet. Tingnan nyo kung gaano katirik ang araw. Buti na lang, di pa kami naglakad papunta doon. Nakabalik din sa wakas. May remote doon. Mamasama yan. Pupunta kami saglit sa... ano tawag doon? Louis Pizza. Louis Pizza ulit. Ayan na! Ayan na! Dahil ano doon? Quality. Quality pizza. Dito na naman kami sa Louis Pizza. Di pala kita, sorry. Yan, umilaw. Pizza. Siguro namin siya kayo. Ubus yan doon. Pag doon natin. Pagkatapos namin mag-pizza, burger naman. Wala na. Balik ka na lang bukas. Nagalit ka na dito eh. Okay. Nakabalik na kami. Ano ngayon? Ba't mo gagalawin yun? Ano ngayon, Tol? Pag-edit ako. Again. Sinasanay ko na mag-edit lagi. Para pagdating ng filmmaking school ko. Sabi ng takdang panahon. Di... Oh! Para pamakulit na gano'n ako. Nag-vlog ako. Sino ba? Para pagdating ng school, batak na ako sa pag-edit. Yung tipong, edit niyo yan. Gagano lang ako. Tapos na po, prop. Pati yung software kasi nagagamitin namin. Final Cut. Kaya yun, sanay na ako sa pa-Final Cut. Kaso mahirap baguhin yung mga nakasanayan eh. Ano, bigla magpalit, gano'n. Mahirap tanggapin. Hugo! Hello! End ko na yung vlog kasi mag-edit pa ako. So, pupunta pa ako bukas ng kasal. Kasi mag-video rin ako. Nag-transfer pa ako ng files.
Yo! Para bukas, walang problema yung mga files ko. Kaya yun. Sabihin ko pa. Thank you so much for watching. See you in the next vlog. Peace! Hello. We're back sa Baler na ako nyo. Baler.